Good morning! Cold rose. Tea. Good morning, my love. Good morning, man. Good morning, people. Tsaka-tsaka ko. Sidan muna. Ito yung ating magulong counter. All good? Oh, good. Let's go. Let's go to work. Oh, don't forget to print my thing, huh? I need to oh, yeah. Don't forget to bring it. I need to return this. Ayun, guys, slides. Bumili ako ng slides sa Iconic. Sa Iconic ako nag-o-order ng mga hindi ako sure na mga purchases kasi marireturn ko siya ng free. And hindi ko nagustuhan yung slides. I'm gonna return it. Hi, babe. I'm following you, my love. Follow me, vlog. Alright, na-tidy up na natin yung kitchen, guys. And dito na tayo. I'm uploading a video, kaya naka-on siya. Na-upload ko siya overnight. My goal today is to edit 2 vlogs. And then kailangan kong tapusin yung whole na inedit ko kagabi. Sa umaga, isa muna kasi ang dami ko pang kailangan gawin sa bahay. Kailangan ko pang mag-tidy up ng bahay. I-set up yung mga beds nila Manay. Kasi pupunta sila bukas. And maaga sila pupunta, guys. So kapag na-edit ko yung 2 vlogs at saka yung isang haul, yun na yung videos ko hanggang linggo. Kasi nandito sila linggo. Alis sila ng linggo ng umaga. So at least okay na ako sa linggo. Hindi ko naiisipin ba kung magawa ko siya. So we will see. Yeah, I'll just edit 1 vlog. And then I'll see you guys later. Luto tayo ng lunch, guys. Ay, may package pala ako. Open natin. O, diba, sabi ko, i-return ko yung slides na in-order ko from Iconic. I got the Armani slides. Hindi ko siya nagustuhan. Medyo nagre-wrinkle yung ano niya, yung slides. Naghahanap kasi ako ng bagong slides. Kasi kapag ganitong malamig, instead of thongs yung gamit ko, nagsaslides ako kapag pumupunta lang sa bahay ng mama ni Dan. Tapos yung slides na meron ako ngayon, ano na siya, luma na siya, guys. Medyo hindi na ganun ka perfect yung condition niya. Nabili ko pa yun, yung may rose. So, nung nasa Japan kami, naghahanap-hanap ako ng slides. Gusto ko sana yung Tory Burch na slides. Kaya lang, sa online, walang size 4. And sa slides, size 4 ako. Size 5 ako usually. Kaya lang sa mga slides, napapansin ko, medyo malalaki sila. So, I got the Armani one. Hindi ko na siya mapapakita kasi, dinikit ko na siya para i-return kasi hindi ko nga siya nagustuhan. Anyway, yung Tory Burch, walang size 4 sa online. Meron lang siya sa shop. Wala ako nakita sa shop sa Japan. Walang slides sila masyado. Ay, okay to. Ito na lang yung last na pag-asa ko and feeling ko okay naman siya. This is from the brand Ivy Park. Yan, okay lang. Very subtle ng niya. Tapos hindi din siya yung parang full size. Full size? Hindi siya yung malaki talaga ba? So medyo cute pa din siya sa paa, diba? Size 4 to, guys. And, yeah. Ganyan siya. Oh, cute siya, diba? Para sa akin, cute siya. Size 4 to. Malaki na nga to oh. Pero okay lang. Hindi siya yung full size na slides. So, parang cute siya tingnan sa Tapos, mura lang to. Yung Armani kasi 100 plus Australian dollar. Ito, lang. Parang 69 ata siya. Tapos, nakasale siya ng, siguro mga 60 something. Tapos, hindi ko alam. Hindi ko na maalala. Tapos, nakasale siya ng $29 na lang ata to. Tapos, maganda ha. Gusto ko din yung kulay. Black lang. Unbox ko lang to before tayo magluto ng lunch. Hair straightener! Galing to sa
Yung nag-send sa akin ng extensions noon, kinontak nila ako, sabi nila, meron daw silang hair straightener na bagong produkto. So, ito yun. Okay. From Irresistible ni, guys. Cool. Yan, black diamond. Ang ganda ng packaging, ha, in fairness. Pag ganun siya, magnetic. And then, ooh, looks like that. Yung hair straightener na gamit ko ngayon is yung GHD. Oh, this one's very lightweight. Mas magaan siya compared sa ginagamit ko ngayon. Diba yung PowerPoint niya? So, kailangan ko ng adapter. But, I like it. Ang ganda ng kulay, pati ng loob, oh. So, yung kabila, meron siyang paganyan na hindi ko alam kung anong nagagawa niyan. Pero ang ganda ng plate niya, rose gold. Pati din yung mga buttons niya, rose gold, oh. Yeah, anyway, magluluto tayo ng lunch. I'm hungry! Alam nyo, na-realize ko malaki to. Sabi dito size 4. And yung dito din, sabi talaga size 4. Na Australian size 4. Pero dito, sabi UK 4. Tapos 37 to 6.5. Hindi kaya yan yung size ko. Pero okay lang. Hindi naman siya as in sobrang laki tingnan. Tama lang, no? Ewan ko ba, oy. Bahala na to. Ang dami ko ng slides na ni binalik. Luto na to, guys. Sinihintay ko na lang yung rice. Mag-warm ka na. Hindi pa naman ganun ka-late. Okay lang. Wala pang 1 ng hapon. Update. 3:49 na ng hapon and I finished everything, you guys. I finished everything. Pagkatapos ko kumain kanina ng lunch, bumalik agad ako dito and tinapos ko yung video, tinapos ko yung thumbnail. Yung kailangan na lang is i-upload siya, tapos i-schedule bits and pieces. Pero yeah, hindi ko na kailangan mag-edit ng video at thumbnail kasi tapos na silang lahat. Oh my gosh, I'm so happy. Kung wala lang akong bisita bukas, hindi ako ganito ka, as in sobrang ganun talaga. But because meron, inuna ko talaga siya. And then after na nito, pwede na tayo magligpit sa bahay. Naglagay ako ng concealer dito kasi dark pa din yung scar ko. Pero feeling ko mawawala din naman yan kung kailan, hindi natin alam. Ubus na yung vanilla. Wala na, hindi na siya maglight kahit na sindihan ko siya, namamatay siya. Tapos malapit na maubos yung ating... What's this? Actually, ubos na talaga siya, oh. Hintayin ko na lang na mamatay yan. Hindi na yan, hindi na yan sisindi ulit. So, hintayin ko lang na ma-upload to. After nito, meron pa akong i-upload na isa for Sunday. And yun na, pwede ko na i-clear yung table. Yes, they will be here at 1 kasi 1 PM bukas. Sabi ni Dan, tinawagan niya ako kanina, sabi niya hintayin ko daw siya, kami daw dalawa mag-prepare ng beds. Alright, ligpit-ligpit lang tayo, guys, para pagdating ni Dan, yung beds na lang yung kailangan. Ang dami pang natirang chocolate ay. Saan kaya namin ito ipamimigay? Na-overwhelmed sa 50 cents. Darating lahat bukas, pati sina Love darating bukas. So, bigyan natin to kay Baby Mark. Tapos sa 3 girls, siguro ito. And then si Kuya TJ at saka si Zach. Tapos ang dami pang natira, oh. Siguro ibabox ko yan. Kailan ba ito ma-expire? When will you expire? October. October pa. Lahat. Ikaw. October din siya. Ano pala natin? I-wrap natin yung gift natin kay Zach. Nung pumunta kami kina Manay, nung January, iniwan na namin yung gift namin kay Zach. Si Dan gustong bumili pa ulit ng gift. Sabi niya pang additional daw. So, ito. Gabi na, guys. Maaga na dumilim ngayon kasi summer na. Summer na. Malamig na. So, madalim na. Nung summer kasi, kapag ganito, sobrang liwanag pa, diba? Kakatawag lang ni Dan, pauwi na siya. So, I'm gonna prepare his dinner. Yung kakainin ko is yung yung lunch ko kanina. So, ito, inaano ko lang siya. Binuboil. Tapos, after ko siya binoil, nilalagyan ko siya ng malamig na tubig para hindi siya like sobrang lanta tingnan after i-boil. Pero, yeah. Ito, sabi na Dan, he'll be here in 25 minutes, so no rush. Kakat ko lang to.
And tonight is our tea night as well. Colon tea kaming dalawang ni Dan tonight. Wait. Ini-air fry ko na to guys. Natutunan ko kay Manay. And tinry ko siya kagabi kasi ilang gabi na nagsi-steak si Dan. In fairness, he's been doing really good. Yung kinakain niya during the day is yung baon niya, either salmon or yung cold rolls. Kailangan ko pa mag-isip ng more pa na healthy option sa kanya na para ibaon niya. Right now, okay pa siya sa cold rolls eh. Hindi pa siya nagsasawa. So, I'm gonna stick to that hanggat hindi pa siya nagsasawa. Anyway, dinner niya, for the past ilang gabi na, puro steak lang. Tapos iba-iba lang yung side. So, the first 2 nights, I think we had corn on the side, corn and chips, konting chips lang. Tapos, hindi ko in-oil yung chips, air fry. So, walang oil na involved. And then, kagabi, broccoli nga. Tapos, ngayon din broccoli. So, yun. Yun yung side ng kanyang steak. Season ko lang yung steak niya. So, yung nilalagay ko is salt, pepper, garlic powder, at saka, depende lang kung anong feel ko na herbs. So, either oregano, or mixed herbs, or Italian herbs. Yung mixed herbs, tsaka Italian herbs namin malapit na maubos. So, yan na muna. Sobrang aliwalas na pala ng bahay. Tingnan nyo. Clear ko na yung working table ko dun. So, wala na yung mga paperworks ko dun. Ito din, yung mga chocolates dyan, nilagay ko na sa mga cabinet. So, maaliwalas na yung bahay. Ready na para sa mga bisita. Yung beds na lang yung kulang. Magagawa ko sana siya kasi wala na. Na-plancha ko na yung pang trabaho ni Dan ng mga damit. Na-fold ko na din yung mga natuyo na naming damit. Bed na lang kulang. Kung hindi niya sinabi na tayo gagawa tayong dalawa, wala na. Ginawa ko na yun. Dali lang naman yun. Ipapaano lang naman. Inflate. Gusto niya kasi ako pagpahingahin. Alam niyo naman ako. Hindi ako marunong magpahinga. So, na-season ko na yung side na to. Ilalagay ko siya sa air fryer ng pagganon. Tapos, yung exposed na kabilang side, wala pa siyang seasoning. So, doon ko na siya isi-season sa air fryer. So far, yung air fryer natin, okay pa siya, guys. Hindi naman siya nagsusmoke gaya ng luma. So, feeling ko talaga yung luma talaga yung diferensya. Hindi yung brand talaga, yung nagsusmoke. Yung specific na air fryer lang na yun. Kasi so far, this air fryer has been doing really well. Ano naman? Simbak ko lang, no? Baka mausog siya ba? At saka mag-smoke siya bigla. Oo naman sana. Kasi gamit na gamit ko na to. Pwede din dito, guys, frozen vegetables. Plano ko next week, bibili ako ng mixed veggies na frozen. Tapos yun yung pang-side ko sa ano na Dan. Sa steak niya. Para meron siyang variety ba? Hindi like isang broccoli lang, you know? Kasi pwede din yung frozen veggies sa air fryer. I-air fry mo, okay na okay. So, 200 degrees. Yan. And then, kasi isa lang naman, ano lang to, depende. Gawin kong 12 minutes, 6 minutes each side. And dun sa beef pala, as long as meron siyang taba-taba na konti, guys, okay lang na hindi nalagyan ng butter. Kagabi nilagyan ko ng konting butter lang yung yung steak ni Dan. Sabi niya, okay lang talaga na wala. So, hindi siya nakaka-apekto ng sobra sa lasa kung walang butter. Okay na okay lang kay Dan. Pero kapag siguro wala talagang fat yung beef nyo, dun siguro kailangan ng butter ng konti or like i-brush ng olive oil ng konti para siya ba. Ito kasi may taba-taba siya ng slight lang sa gilid. So, hindi siya like dry after maluto. Papakita ko sa inyo mamaya. Prepare lang natin yung kanyang broccoli para pagdating ni Dan, order yung dinner niya. Ayan, 6 minutes na siya, guys. O, diba? Nag-iba agad yung kulay. Balik na rin natin. Ganito siya, guys. After 12 minutes, lagyan ko lang siya ng mga 2-3 minutes more. Pero, depende na sa preference talaga yan. Ito na yung dinner ni Dan, guys. And he's here. Lagyan niya ng barbecue sauce yung niya. Steak. Hindi pa ako gutom eh. Uminom ako na sobrang daming tubig while naglilinis. And he's been drinking. Napakita ko kanina, diba? So, sa umaga,
skinny tea. Ako, sa totoo lang, meron din akong akin, diba? Sa totoo lang, hindi ko nasusunod yung skinny tea. Kasi, diba, replacement siya ng coffee. Hindi ko pa talaga mag-give up. Iniinom ko siya, pero minsan, tinatry ko talaga. So, iniinom ko siya, pero minsan, after ko siya ininom, perfect? Really good? Perfect. That's good. I added 2 minutes. Yeah. Yeah. Perfect. Oh, it's bigger than yesterday as well, so I just added 2 minutes. So it's perfect? Yep. That's good. That looks good. Yeah. Anyway, hindi ako like sobrang, tinatry ko pa din siyang inumin. Minsan, dumidiretso ako sa coffee ko, pero at least, diba, hindi ako like coffee lang ng coffee. Ini-insert ko pa din yung skinny. Pero, yung colon tea, which is every other night, yun yung lagi ko iniinom, guys. Sinabay ko na lang kay Dan para hindi ko makalimutan. Ito yun, oh. Ito yun. Teami colon. Yes. Alright, malapit na matapos si Dan kumain, guys. Ang i-prepare naman natin is yung pang-lunch niya bukas. So, meron akong cut na ano dito, chicken. Yan. Yan yung para sa cold roast niya bukas. Titimplahan ko lang siya. Napakita ko na to sa inyo. Kung napanood nyo yun. So, asin, garlic powder, at saka yung curry powder. Yun lang yung nilalagay ko. How was the roast today, my love? Perfect as well. That's good. So, asin, garlic powder, at saka yung curry powder yung nilalagay ko sa chicken niya. Tapos ngayon ko siya lulutuin para bukas diretso ko na siya i-wrap ba sa cold roast. How many eggs do I boil, babe? 1, 2, 3? Just 2. I'll do that as well, my love. I'll do it. And yun din, guys, 2 eggs. Para sa kanyang baon. Next week, I will incorporate salmon sa dinner ni Dan para hindi puro steak lang. This week, puro steak kasi. Pero okay lang. At least, wala talaga siyang rice this week. Which is good. You're doing really good, my love. Okay. Pero ako, kailangan ko din yun din, kailangan ko din magsakripisyo. Wala din ako rice. Ay, naku, Dani. Actually, nakapag-sneakin ako ng rice one night. Pero pinakain ko muna siya. Tapos ako yung sumunod. Kasi pag nakita niya ako ng rice, humihingi ng konti. Tapos hindi naman ako makahindi kapag makain ako. What are you up to? Making a bed. Yan, yung sa kabila. And dito sa kabila. Nanghiram kami sa kamama ni Dan kagabi. Nag-drive pa kami kagabi para kunin yan. Kasi wala siyang time today. Late na siya nakauwi. Char naman talaga. May bed making. Ganito ang paghahanda before dumating ang mga bisita. Ang mga cactus, iakyat. Naakyat na mga cactus, babe? Ayan. Nandyan na. Ito yung mga, ito hindi, totoo to. Ito. Yan yung hindi totoo. Yan, sila. Totoo yan sila. Dito yan sila galing. Ready na yung tea namin ni Dan. Puro to colon tea, ha. Nilagyan ko siya ng 1 teaspoon of honey. Ito. Masarap to. Yan yung kay Danny Boy. Again, kung nagsisimula pa lang kayo dito, huwag masyadong tagalan yung tea bag dyan. Huwag masyadong tagalan na i-soak ba kasi grabe siya, beshi. Nakakaano siya ng tiyan.
Pero maganda to pang detox, guys. Ililive ko yung link ng Teami sa description box. Meron din akong, I think 20% off ako. Ililive ko siya sa screen at saka sa description box for you guys. Char naman talaga. Si Dan yung nag-prepare niyan. Tingnan niyo yung mukha ko, guys. Ito, may mga bumps. Galing yan sa bakasyon. Tapos ito yung pimple na hindi siya lumabas. Parang nandun lang siya. Bump lang siya ng konti. Ano ba yung nangyari sa mukha ko eh? Anyway, itatry ko to. I believe I got this from Rhaze. I-leave ko yung link ng product if mahanap ko siya sa shop ko. Kung interesado lang naman kayo. Japan ba to? Sa mga nakakaintindi. Japan ba yan? Hindi ko sure. Pero ano siya? Sabi lang niya, apply to problematic area. So, I will use this on my nose area kung saan maraming bumps. Especially dito. I-try lang natin. It comes with a finger glove. Anyway, it is the AC7 spot serum. Nakita ko dun sa instruction na English na hindi pwedeng cotton swab or cotton yung i-apply mo. Dapat talaga yung kamay mo. Kaya sila nag-provide ng finger glove kasi dapat daw talaga kamay yung paggamit, pag-apply. So, it is kind of like a clear serum. Meron siyang parang medyo medicina na amoy. The rest of my face, gagawin ko yung usual skincare routine na ginagamit ko lately. Ito, scar na to eh. So, hintayin ko na lang na mag-clear out yan. Usually naman sa mga scars ko, nag-clear talaga sila. Hindi nga lang, yung iba, hindi nga lang siya agad-agad. But, eventually, nawawala naman sila. So, hinayaan ko lang sila. Hindi ako naglalagay ng kung ano-ano. Kung ano lang yung skincare ko that time. Like, kung serum, ganun. Wala akong nilalagay na pang, bio oil. Yung bio oil, di ba nagtatanggal yun ng scar? Actually, gamitin natin yun. Wait, meron pang natira. So, gagamitin ko to hanggat sa maubos to, guys. And see kung anong magiging resulta nitong ating spots sa ating ilong. Hindi ko pa kasi naligpit yung mga nahol ko. Nandito sila lahat, oh. Pero yan na yan. Pang banyo na yan. Lahat na yan skincare. So, bali, sinegregate ko na sila kung saan sila dapat kwarto mapunta. So, itong lahat, dapat dito to sa banyo. Ang dami! Ang dami talaga, hindi ko alam kung paano ko siya i-arrange ng maayos. Kailangan ko talagang like, i-go through lahat, kunin lahat, tapos i-arrange siya ng maayos. So, kaya nandito pa to. Gosh, kumakati yun dito ko. Parang nanunuot-nuot talaga siya, guys. If ito nag-work, ewan ko na lang talaga. Pero parang nanunuot-nuot siya. Ang dami ko kasing bumps. Parang dumami yung blackheads ko dito sa ilong. Noon, sobrang proud pa ako na wala ako masyadong blackheads dyan. Sa Japan, nagsilabasan yung mga blackheads. Tapos, ang laki na ng pores ko dito. Pero ngayon, nafe-feel ko na parang ginaganon niya. Na ang sarap ganunin. Ikakalagay lang natin nun. In fairness. Alright. Oh my gosh, ang sarap niya anong ganunin. Alright, anyway, yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Be good. Good night. Oh my gosh.